Mga ka-vloggers, magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa isang department, sa isang bilihan ng mga gamit sa construction. At bibili sila ng mga gagamitin nila sa kanilang mga patrabaho. At samahan niyo ako guys dito sa aking pagbibideo, at maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber na patuloy na naniniwala sa aking kakayahan, at sa lahat po ng aking mga member, maraming salamat po. Patuloy lang po tayo at pakinggan niyo po ang aking in-upload na music. Maraming salamat po, at mag-enjoy po tayo sa pakikinig ng music, at hanggang sa matapos po. Maraming salamat po, at magandang araw po sa inyong lahat.
Ray Remix. Natangka na talaga ako. Sa lahat ng nag-subscribe sa aking channel, at maraming salamat po sa inyong panonood, at magandang araw, magandang gabi, magandang hapon po sa inyong lahat kung saan sulukan po kayo naroon na. Maraming salamat po sa panonood. Thank you po. Sana wag po kayong magsasawa sa pagsuporta sa aking channel. Magandang gabi po, magandang araw, magandang hapon. Salamat. Bye bye.